Ubay-ubay gini si Kinana gana. Ikaw na rin ba? Dito lang ka doon sa Malam. Dito lang sa Ibalik ang puso, ang tigari. Ang tigari, puno sa mga mineral, sama sa magnesium at potassium na matatabang ang mahimong aktibo at plastic ang panglawas. ang tuhog mga bata. Ibalik ang talagsik, may tigari ka. Tigari, patang mineral. Gab-gab. Alaga o depensa sa matag adlaw, maong Atlas, ang tunay Citro Plus. Ang tunay Citro Plus. Matag adlaw, dapat lang ang Citro Plus. Citro Plus is high in vitamin C and zinc for everyday energy and immunity. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Citro Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pwede mo na upang kwarta na hangtod 50,000 pagkabuhayan sa May mga bulin. Ano tawag? Linya ito yung ikan. Does your diesel engine sound like it needs a refresh? Restore it like new with Petron Turbo Diesel. With Turbo Plus, that turbo cleans from fuel tank to combustion chamber. It also has turbo power and turbo mileage that gives you more value from every full tank compared to regular diesels. Lakas na ba mo? Kabaran. Restore your engine like new with Petron Turbo Diesel. Mga do. Ano daw? Tasap. Kumo. Oh, ay. Sarap. Nga raw. Layo pa ato. Kalayo ato. Hindi mo dagin niya dito mo sa'yo. Dito lang mga dito naman. Ha? Dito lang dito. Ako ba niya? Dito may iula to. So, mo nagsuot. Dito lang siya. Ha? Tingnan mo ito. Ako ba wala niya? Gulat lang ang murot sa ubos. Sila ang pinakabarato. Brigada. Kawat na. Unchanging lives. Brigada News FM. Kaya hiyo na gigura.